Babalik tayo. Today meron tayong laptop pero na disassemble na to, no? It's Acer Aspire E5476 series, E5476G dash 38TB na model. So ito na, buksan ko na to. So ang problema nito yung charge. Na at may bagong charger na binili at saka yung battery, medyo problemado yung battery. So ito yung bago, ito yung old, and then upgrade to SSD ito, and then tingnan natin yung ano niya. Okay, so lagyan ba? Lagyan natin ng thermal paste. So linisan natin yung ito, madumi na yun. So nakikita natin yung madumi yan. Okay, so kunting brush lang, okay na. Then ito linisan natin. Ito lang dito, yung portion dito, okay lang. Chipset ata itong isa. Sa graphics. Wait. Ito sa graphics, ito sa CPU. Ito sa RAM. Kaso na-detach yun sa RAM. VRAM din. Anyway. So, yan. Tapos yung isa na wala. Nalaglag ata. Hindi, wala talaga. Okay, so meron tayong napansin dito, may na-detach na. Hindi na lang makakita ng ganito, pero i-try natin. Okay. So itong ano ng screw, na-detach to, nag-crack siya. So, kailangan natin i-dikit or lagyan na natin ng siguro lagyan na lang ng stick glue para mag siya. Ito lang naman, i-detach natin yan. So ito, anyway, isa na ng konti. Tapos i-apply ng bagong thermal paste. Isa na. Thermal, where are you? May lagos thermal paste na may nasa baba, may ng blue. Thank you. Ay, gusto pa. Okay.
dito. Position. Unscrew. Ang sakit ng screw ko, walang magnet. Okay. Processor. So by the way, itong model na to upgradable siya into 2280 na hindi ko lang sure kung ano to, SATA 2 na ano, SSD, hindi may ba tawag na, anong mic key yun eh, JRB key or anong key, pero meron siyang slot. Dito na side. Alright. Then next na gagawin natin is yung battery. Tama. Battery. Let's see dito sa bagong replacement. Ito replacement lang itong nabili natin. So tingnan natin. Pareha sila. AS16A5K. Yan. Ito 6,600 ma. Itong bago. Ito 650 din. Ayun. Okay. So ikabit na natin. Position. Ganyan. Then position. Parang mahaba ito. Okay. Ayan. Okay, so next SSD. Okay, so ito yung SSD natin. Ito yung enclosure. Then dito, ito yung hard drive. So yung hard drive lalagay natin dito para maging portable drive siya. So ito yung i-replace natin. Okay, so gagawin natin i-assemble natin. Wala na nakalimutan. Keyboard. Ito yung graphics. Okay na. So babalik muna natin itong ano, case nya. Pero dito may balito eh. No. Bali yung ano niya. Come on. Sorry. Ito lang ang screw. Stay. Nice eh. So, babalik na natin yung case cover.
Ay, Ay, sorry. Ito yung SSD. Oh, correct water me. Mana? asa dapit? Ada. Asa? Dito. Turo. Tao man dahil ito pamangkin, no? Duha ra ba daw ne? Dara na. Duha ra daw. Ang alcohol? Oh, bis ka kan tuwad na lang ka. Hmm? Amin-amin pa. Ano kung angkol ka? Ang course mo ba? Saba may kaya nag-vlog ko. Ka on di ay. So kung paano natin kinuha, ganun din yung posisyon na. Okay. That's it. Connector. Okay. Good. Position.
So intact yung screw natin, walang sobra, walang kulang. Okay. So next, gagawin natin is i-transfer natin yung old HDD dito sa bagong enclosure. So simple lang to, no? Dali lang gamitin. Plug and play to, open. Ayan. This is the old one. Salpak. What? Okay. Then close. See? Balik natin para makita niyo yung client. Test natin mamaya. So, yung battery, lagyan natin dito. So, ito na yung bagong charger niya. Actually, replacement lang to, no? Pero, pwede na. 19 volts, 3.42 amps. Medyo malaki yung wire. Kasi, ano to eh, may graphics kasi to, kaya medyo paano sa kuryente. Test muna natin kung tama ba yung voltahe. Kung mamaya eh, so ito. Okay. Resistor. Resistor natin. DC mode. Dulo ng bagong charger. volts. Okay. So, iuna natin. So, ito na yung laptop ni customer. GeForce yung i6 ata to, Generation 6J, power and using battery. Yeah, so magana siya, no? Kaso wala pang device yan kasi empty pa, i-program pa natin. So check natin kung magcha-charge ba siya using itong bagong charger niya. Wait, so ano yung charging light? So ito, so nagcha-charge siya. Okay, so hindi ko na ipapakita yung pag-install ko ng Windows, so madali lang naman yun. I-retrieve ko lang yung license nito, then good to go with basic application. Okay na. So recap tayo, na-replace SSD, bagong battery, at saka i-program to, at saka bagong charger ito, replace mo. So yan, ibuti natin so hindi siya nag-o-off kasi gumagana pa yung battery. Okay, so salamat sa inyong panonood. Kung may mga katanungan, please write down your comment sa baba. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. Hanggang susunod, bye.